Ice cream? Yeah, and that. Yeah, yeah, and that.
Hello guys! Katatapos lang namin kumain. Pasensya na kayo, iniwan ko muna yung ano. Oh, di ba? At saka maingay yung ano, nagliligpit ako. Mga plato, mga kaldero. Nagutom kami eh. Ang ganda raw ng bahay natin, Lord. Kasi bubong lang yan. Gamer. Bagong dikit. Maingay, maingay. Linkatap, Sisti, Boy, Nakwirama. Magugas ka? Ako na magugas. Hindi ka papasok sa ating ano, teritoryo. Ha? Hindi ka papasok sa teritoryo natin. Ay, papasok ako doon. Nasanay. Nasanay na rin akong kumaan. Nasanay na ako lang mag-stay doon. Nasanay ka lang nasa piling ko. Oo. Makakatulog na naman ako. Ayan, maingay Ayun, may katao. May salamat. 9 million in the house. Hindi na kayo maingay yung mga kutsara. Salamat sa pahara. Kanina nito nila. Ewan ko, mute ko kanina kasi nagliligpit ako. O ngayon. Ayan, bumalik. Maingay yung bahay na kanto niya. Hoy, wag kang magbasag daw dyan. Ni Ate Em. Wag kang magbasag. Diyan. Hindi po ako nagbabasag. Magagalit si Moder. Moder ba? Moder? Ang tawag ko sa ano siya. Ay, wala akong model dito, oy. Hindi, may galing sa may marunong mag-aralit. Punta tayo doon sa kabila? Tayo sa original na ito. Oo, ayusin ko lang. Kasi ang lemon ko, kailangan ko ng lemon. Tayo doon sa kabila na mag-ayuda ako. Para makontrol ko yung pag-ayuda ko o mag-ayuda ko. Ayuda. Sige, mauna ka na. Sunod ako. Guys, tapos nang kumain. Pero may hinahanap ako. Punta ko sa kabila. Lord, sarado na yung pintuan. Sarado na yung pintuan diyan sa kabila. Sarado na yun. Ha? Sara ko na. Ay, nasarado. Nabukas naman. Oops! Yung humihingi ng rope pala.
Bilis. Yung may humihingi pala ng rope. Okay. Okay. Just wait. Just wait. Kita ka dyan, oh. Tanggalin mo! Bakit kita ako? Kasi sa labas, sa labas pa lang ano na eh. Sa labas pa lang ako yan eh. Sa labas na yung harap ko sa harap. Bakit ko ba? Ganda naman yung background mo at yung mga bubbles. Ganda. Tama ba dito? Bubbles. Ayan o. Sarap mo. Yan. Ito? Hmm. Grabe naman. Kaya ano kasi dugit ang kumain din natin eh. Yung harang. Harang yung ano yan. Pag naiintindihan mo yung harang. Dalag yun. Naano sa'yo. Huwag kang ano, ay huwag kang mag-biscuit kung manood ka. Yung patalastas kasi, Paano? Pagka di ganyan. ba nanonood ka sa YouTube ay sa mga, mga ano, may mga patalastas. Huwag kang mag-biscuit kasi. Wala ka man lang yun. Ano yan? Yun, Kasi pagka nag-ano mo yun, panibago na naman. parang pag-skip mo. Ayun, pag skip mo, di wala. Hindi magkakadala yung ano. Views lang. Tama na ba ito? Parang naalang ko ah. Hindi kasi yung sinabi ko sa akin. Naka-mute ba? Hindi. Gisingin muna si Ate Ima saglit. Nahuhulog na yung ano ko. Nahuhulog na yung ano ko. Wow, may Diyos. Masarap. Alin ang masarap? Walang lasa. Asa ng bisita daw magpati. Wala ba tayong music? Magka-copyright. Wait lang ha. Ano na, nayudaan ko na yung ano nasa taas. Naayudaan ko na yung nasa taas ah. Salamat sa bisita. May mga bisita ako. May mga bisita.
Hong Kong holiday. Watching ako. Thumbs up. Maghahanap ako ng ididikit ko sa'yo. Ano, sis Maria. Ay, Mar. Hindi na ako pinag-inog ng ganito. Marian Joy. Hmm? Ang Wow. pinakabait. Tapos sabi niya, pangit. Pangit Ano may, food recipe? pangit may ano yan. May Luto tayo bagoong. ng ganyan. May bagoong yan, pangit. Ano naman hindi ako kumakain ng bagoong. Oh, may padilat-dilat na dyan. Pang 25 thumbs up. Sis Maria. Saka banana. With banana. Yan. Banana na meron pala akong pangdikit sa'yo, sis Maria. Hindi pa upos. Pang 26 na thumbs up. At saka pangalawang banana, Marian Joy, sis. Ano ba yan, Lord? Kunting singit nagagalit. Ah. Marian Joy, nandito ako sa bahay ulit. Pang 27, at saka pangatlong banana. Naano ko sa ano? Sa malamig. Sis Mariam, tatlong ano na banana. Marami pa pala akong ididikit sa'yo. Hindi pa ako nakadikit sa'yo eh. Pang 27 thumbs up. Gawin natin 30 thumbs up. Saka hanapan kita ng banana. Marami pa. Ano yung ano ko? Sa lamig. Ano yun? Sa TikTok yan, Lord. Ano ito yan? Gusto kong sumayaw. Pang 26, ay pang 28 na thumbs up. Sis Marian. Pang 4 na banana. Ano yung pinanood mo? Thumbs up. Ano si Tony Paulette? Ano si Tony Paulette? Hmm? Pang-4. Pang-4 na banana. Gusto mo akong makapirate yata. Ano siguro?
Marian Joy. Ano ba yan? Ang lamig kasi itong ano. Ininom natin. Kulasa, salamat. Salamat. Kulasa sa pagdalaw. Kulasa ng Riyadh. Ayan. Dikitan kita kasi hindi pa kita dinidikitan yata. Baka ilang lang. Tapusin ko si sister Mariam Joy. Habal. Boy got you. Babasa muna ako. Lynn Katat. Food Buds Recipe. Asan na yung chai natin? Ang init-init chai. Dami mo bisita. Wala kaming bisita. Chian Bukal. May nakadilat. Jacket. Meron. Asan ang jacket? Wala ka bang jacket? Wala na kayo, Kuya Will. Ate Ina, asan ka? Nandito lang ako, kapatid habal. Chian Bukal. Ano ba yan? Lord, hugot. Sige lang, makinig lang ng hugot. Sino? Where you will go? Chama. Where you will go? Ha? Mimi house? Yan po kasi baka makita siya. Inilipat ko dito sa bintana kasi makikita niyo yung alaga ko. Bawat. Allah, nasasalid na ako. Mga pasabi na buya dyan. Kasi ngayon, naka-live tapos yan. Ha? Tapos yan. Diyan mo sila makakausap? Hindi. Pagtusok. Ano ang pagtusok talaga? Pagtusok tayo. May 15 ito. Ito 15. 15. Pero pa rin doon. Ayaw kong galawin yun kasi magaan. Pero ito hindi na pwede ito.
Hindi. Bakit kayo nakapalit? Isinapa ko yung cellphone. Hindi. Bakit mo tinanong ko kayo? Hindi ko tinanong kayo first. Talaga ba kung bibigay kukunin yung cellphone niyo ano? It's so moody. Sakit ang ulo ko eh. Bibigyan na rin ako yan. Sa'yo. Sama-sama dito ang nalilimutan. Nene. Sisling. 1:30 ka na. 1:30 na. Kapag ko mag-amal sa para 5. Ang kasi ito. Iin natin. مش رايحة شرح. Sorry. Ang 31 times sa yan pag lima banana. Sorry, nasasanid ako. Panglima ng ano, banana sis, ano, Ate Emma, pasampay. Saglit lang Ate Nining. Oo, sampay-sampay kita. Emma, this live on YouTube? Ha? This live on YouTube? Ha? أقول ما في صوت ميوت. Eh, like this. Na. Check my YouTube, ano, Shama. Manood daw yung ano. Nanonood sila eh sa YouTube ko. Yan na yung, ano ba yan? Sino ba yung ano, hindi ko pa nadikitan. Saglit lang, ano, didikitan ko si Habal. هذا لحلمي يا Shama, you see my ano, you live? Yeah, I see. Only like this. حلمي يصدق واللقى Nanonood ang mga yan ويكون sa واقع YouTube. نعمة عيوني وشفتك بخيالاتي دقيقة. Sabi nila, mashallah, you are famous, ha? Ganun sila. Ano ba yun tayo? Dikitan ko lang si ano.
نامت عيوني وشفتك في خيالاتي دقيقة. متفاجئة. انتي متفاجئة. Okay. Yeah, I'm making light for you. I'm making light for you. Yeah. Making like this also, ha? See somebody like this. This one, data. I need to 2 hours. Yeah. 2 hours. Because we have the limit. Only 2 hours. Right? Okay. After another ring. May ano ko yun. نامت عيوني وشفتك في خيالاتي دقيقة. يا حلم سراب ما كفيت إلا المواقع. Ano yan, Lord? Ano yan? Sa TikTok? O sa YouTube? Guys, nabusog ako. Ang sakit. نامت عيوني وشفتك في خيالاتي. Guys, lagyan pa natin ng tao. شوقي ولا لحن. Sa 16 ba o 17? Nag-vlog yung isa. Me Johnny does. Weekly. Is it easy? ليلى بالأسئلة. لا this concept will go. I think it's not necessary. Huh? Not necessary. Nice, but too much long. Every song 30 May minutes. bisita ako. Victory. Yeah, more.
Awalo, ano, awalo din. Hello. Welcome to my Boy. welcome to my See too much girl, but they're on house. 5 feet. The girls here have to see this guy. And in front of us. In front of You us are are what? girls. Good. VIP full. I mean, I didn't What you know. are here? Connect to each VIP other. up of us. When, what time you will go? Friday. Friday. Ano yung mga pinakain niya? Ang sarap po. Sa akin ang Maririnig niyo yung ano, alaga ko dito. Emo, my friend in the live. Okay, shukran. Thank you. I don't know if she's still in the live. She tell me, I heard you singing. What? She transferred me, I heard you singing. Allah ka siya pa. Ah, the one in front of the I see his face. No, Sergeant Najib. This one bring me. Seriously, mommy tickets. They're not bringing mommy. They're just coming. Yeah, this I like. This also I like. Mahfouz. यार guys wait correct I put it inside the yeah, Lorna, I want to go. I want to travel now. Yeah, go. Lorna, I let them buy for me from Turkey. Nagpapatugtog yung alaga ko. Hindi ko I naman have to try to pinaka-copyright. buy for the blue. See this all, but I just want to buy the blue. Where? Huh? They're in Turkey. Baba Isa, Baba Amar, Sefo, Ahmed, Baba Amar Frank. Yes, and it's to be forgotten. Oleh harus enek أبغالي دارنا شو شعورك والأولاد كلهم بلايرز شو شعورك والأولاد كلهم بلايرز شو شعورك والأولاد كلهم بلايرز يعني what is your feeling that the boys are all players like they don't stick to one girl they stick to all girls like they are toxic. What is your feeling from an experience? Hala, binibidyo pa. Love that so silent treatment one time. Ano ma? You And will be one. boy like that's normal for them. Yeah, You will count the Same man. for boys. You will count the man who is stick on it to the one. Will experience. I will experience it, Kailash. Even if the girl same. Ayun. And especially in Muslim boy, you will count them that they have only one lady. They have 4 from Barcelona. Yeah, that's why this and this is normal. For me, I will get 10. It's normal for me. I get 10. Emma, what's your experience with men? No, but in the Philippines, no, not normal. They're abnormal. Oh no, diba? Chadada. From behind your back, Chadada. No, from behind your back. What is your experience with men? My back is yeah. My back is Neck is what right. is this chair? Interview. حبك يا ساكن. This telegram
Siya ma, here. Ano? Guys, guys, Allowed for asawa. Ang mga lalaki. Sa atin. Wala man sa kanya kasi Sa atin. pag sa atin, basta magsasabunan ng mga babae. May malaman nga lang na kabit eh, putang na susubutin na eh, tol mo na agad, yun pa kaya. Ate Emma, para sa'yo, maano ba si Chaba Chinching? Gwapo? Hindi kung ikaw, yung itsura niya ngayon. Yung itsura niya ngayon. Hindi ko lang masabi. Mas ano yung ano ni ano? Oo. Alam na alam mo, siyempre. Guys, ano, nakapit ba ako? Jan Louie. May bisita. May bisita pala ako dyan. L3. Bakery, Sohorman, Iba at home. Guys, salamat. Tamsak 7. Tamsak 7, Sir Gatcho. Dalar. Sir Gatcho, Dalar. Mayoy! Stay. My stomach, you really want. You will take there in the room. Image you. Oh, you have to. Pero naman doon, mami. Dalat kasi ang tawag nila. Sige, tali mo dyan. Guys, mga dito sa amin na. Hindi, nalalap ako ng yan mo. Ano yan? Amerikano. Boy, that's you. Boy, that's
ولا متفاجئ اسوي كده. هل more Get outside. Who you bring outside? she also birthday is there Nancy. Right? Yeah. They will go dinner tomorrow. Yeah, but Nancy will stay, I think. Nancy will stay until this. Rosie's coming. Yeah, India What too much. come back? Yeah, India too much boring and hot, and there is nothing. Hot. Every time now raining. Yeah, but it's too much boring. There is nothing. Too much smell high in there. You, this is boring. Too much boring. But Also, the smell there. Yeah. You know India, the climate is same pretty. Watching. Ano dito lang.
Katolik. Alam mo ba, hindi pa tuloy. Katilo. Katilo ba? Ayan, bastos din. Hindi, yan ang wala ang apelyido. Ako, ano ba? Ano? Ayos na lang siya. Pinarap ko sa bintana yun. Guys, baka makita yung alaga. Bawal dito ang baka nila yung mga kasi na gusto nila eh. Nanonood lang sila. Siya I have photo. Kuya, ano? I have photo, see? Ryan. I have photo. Hindi ko kung ano. Kasi ano, yung pawis dito sa Siyempre, maingay si Louie. Yuyu! Lupin ka. supporting so that you with salad na kalaklat ng salad. Kailan matapos ang taon. No escape. Grabe ito, mama. Bilang ay, ako Diyos. Imbis na tulog na sa hapon. Ang gagana. Gagana.
Parang sa Pusurubyo yan ah. Ganyan yung Itong si Yuyu, ang ingay-ingay siya ma. Si Yuyu. Umiiyak na si Yuyu, siya ma. Swerte 7 TV. Swerte City. $6 million in the house. Salamat. Yuyu. Yuyu. Your baby. Crying. Dito ko na lang ilagay kasi magbabasa ako.
Tamsakan ko si, Sir Lakeup. Nakatulog na yata si Sir Boy Gatcho dyan na masipag na magdikit sa atin. Guys, salamat. Sis Marian. Katulong ito niya. Hindi matanda yung mukha niya. Oo, alam ko yan. Yung pinupuntahan natin. Ah? Katulong ni ano dati. Sino? Hindi pinupuntahan. Yung pinupuntahan natin na parang siya nga. Tanda mo ito? Oo. Yung, di ba pumunta tayo doon sa May pinuntahan na tayo. Siya yan yata eh. Pero wala na siya. Wala na siya dito. Saan ka ito nagtatrabaho? Doon sa mga nagtitike. Sumikat siya sa TikTok, Ewan no? ko lang ngayon. Sumikat siya sa TikTok. Tibo ito eh. Ha? Tibo. Tipo ba yan? Hmm? May live na siya eh. Naglalab ako. Hi! Mag-chat ako sa... Oo. Chat ka nga. Ako si Lorna. Hindi naman niya ako masyado kasi madali lang siyang umalis dito. Sa katulong ba rin dito? Hmm? Parang. Ano ba? Hindi. Basta may pinuntahan tayo na, yan. Hindi siya tumagal. Umiiyak na yung sama. Ayan. Ilocano to eh. Ilocano? Balili. Pangalan nito. Sama si Yuyu. Miskin. Yuyu! Hot outside, no? Ito mo ganun. Wait. Come, Yuyu, come. Come. Quickly. Ano ba yan? Doon ta. Shit! Magalaw ka, hindi kita makuha. Sige, sige. 1, 2, 3. Ayan, naglute. Guys, wait lang saglit. Ay, bukas yung ano natin yun. Hindi pa siya. Sige, ganda. Di doon, tanong ka ng tapon.
Ihintiin natin yung isa. Aray ko, yoyo. Si, ang galaw-galaw mo. Akala ko tulog na. Ay, andyan na yung dalawa kong best friend. Panay harang. All about it. Harang, salamat sa paharang. No escape. Ano ginagawa natin dito? Kararating lang. Okay lang. Ano na gabi na dyan ah. Gabi na dyan, mga Pilipinas. Pagkadikit yung ano, nakapin. Sis all sis Iba. Yun nga eh. Mega love shoutout, Sir Gatchu, the best supportive sa YouTube. Oo nga, bihira siyang nagsusupport lang ang ginagawa. Tatlo ang ano niyan eh. Ilan ba ang ano niyan eh? Tatlo ba, Sir Gatchu, yung ano mo, palaruan mo? Ilan ba yung palaruan mo sa ano? Pag walang naglalaro, iyon, bubuksan niya, susupport niya sa mga ano. Pasupport yung ano, nakapin. Sir Gatchu, patamsak yung nakapin. Ay pa, ano, baka hindi pa, ano, baka may pandikit ka dyan. Sis Eb, si ano, Sir Likap. Meron ka din, di ba? Ayan. Paduguin niyo daw si ano, Sir Likap, oh. Nagbibiro lang po si Sos. Sir Gatchu. Sir Iba, ay Sis Iba. Si ano natin, oh, si Sir Likap. Sir Gatchu, baka meron kang ano dyan. Pati si Sis Iba, meron din yan, eh. Sis Eb, si Sir Gatchu, ay si Sir Likap. Yung idolo mo. Idolo mo, di ba?
Idolo yung si sir natin. Mag-iwan lang ng bakas kay sir, Likap. Ala ka dyan. Ang gwapo ka muna naman dyan. Ang gwapo ka muna naman kay sir, Mamaya sabihin mo na naman magtampo. Hindi. Busy lang si sir, Likap. Kaya hindi ka na, kaagad. Hindi ka na replyan kaagad. Nigalab shout out all about it from Sir Likap. Oh, ayan. Ayan, binati ka na. Nasabi mo, isuplado. Suplado. Suplado. Busy lang tayo kung minsan hindi natin marireplyan kaagad yung mga meron ka dyan, di ba? All about Eve, sis, iba. Paano si Sir, Likap? Nadikit ko na yung mga ko rin sa kanya. Dito kong breed pudding, Thumbs up, 24 with watching. Sir Gatyo, tulog ka na ba? Pakitusok naman si yung nakapin natin. Kaya tinutusok ko siya dito. Naghanap ako ng pangtusok ko. Yan. Itusok ko na lahat itong Masarap yan. Paborito ko yan. Paborito kaya itong pudding. Clifford. Tamsak Ate Ima. Miguel shout out. Salamat. Tamsak na lang po sa nakapin. Dati ng dikit. Dati ng dikit daw. Ilabas nyo yung nyo dyan. Yung mga pangtusok nyo dyan kay sir. Sabi niya, paduguin nyo daw. FBM Lucky Bingo. Padikit host. Okay. Hi to all. Papindin host. Okay. Wait lang kapatid. Kaya dinidikitan namin si host natin. I see. Ayan. Adel TV. Dan na po sa nakapin. Bagong dikit. Salamat. Mag-iwan lang kayo ng bakas kay Sir Likap. Babalikan kayo niyan. Nandyan lang siya. Ano yan? Huwag kang maingay. Gusto niyang umakyat. Sige nga, iakyat ko na saglit. Wait. Iakyat ko lang yung aso ko kahit gusto niya umakyat. Sige, magpabista ka dyan. Ayan, gusto niya umakyat. Sige. Ayan, Ayan, yung aso ko, Ayan. Gusto niya umakyat. Sige.
Wala tayong ano, yoyo. Sit. Huwag ka magalaw. O, di, gusto niyo, ano, yan, humiga na dyan sa ano. Yan yung alaga ko. Gusto niya ganyan, nandito lang sa harapan. Diyan, Kat, madikit-dikit tayo dito, ha. Mga kapatid, wait lang, ha. Magdidikit pencil. Chibukal. Adil. Nabigyan na ba kita ng ano? Adil. Wait lang, ha. Naghahang kasi, eh. O, tignan mo. Adil. Hindi kita maano, oh. Naantok na yun si Sir Gatcho. Hindi na yan makatusok. Pagod na. Hindi na makatusok sa mga bisita. Hindi ko maano. Hindi kita malagyan ng jacket. Naghahang. Adil. Naghahang talaga, oh. Ayusin ko nga. Magalaw, oh. Saglit na. Try ko nga ulat. Ano ba yan? Sabi ko na nga ba, inaantok na yung ano natin. Nilalambot na. yung ano natin diyan, yung masipag nating ano, taga-dikit, si Sir Boy Gatcho. Inaantok na yun kasi sa Pilipinas, anong oras? O, ayan. Na-open ko rin. Sit! Galaw-galaw ka dyan. Sabi ko na nga ba, naantok na yung ano natin dyan, taga-tusok. Napagod na. Napagod na. Nasa ano pa ako sa taas, nag-ano ko sa taas pa. Salamat, ano, salamat kapatid, Chipukal. Ayan, may bang ticket ako sa'yo, Sir Likap. O, pang 28 na tamsak at saka banana. Oh, ano yung kinukuy-kuy mo dyan? Sit down. Magagawa ng ano. Tamsak. With watching, bagong dikit.
Sige na, matulog na yung mga ano dyan. Inaantok. Yung mga nasa Pilipinas. Linkatan. Iba at home. Hindi pa kita na ano, iba, sis iba. Padadagdagan ko yung ano mo. Kanina kasi busy kami. Linkatan. Tambay lang te ha, kain muna. Okay lang Dil. Kain kayo dyan. Huwag kayo magpalipas ng gutom. Tamsakan ko lang yung ano, nakapin muna. Guys, connect to each other. Mag-connectan muna kayo. Ano? Hmm? Nandyan lang yan sa harapan. Gusto niya. $29 tamsak. Sa bread pudding. Wala akong makitang ano. Wala akong makitang anong tawag doon? Dollar. Shirley Cup. Para malagyan din natin ng dollar. Hi, Ma'am Labi. Big love shout out. Kuya Tantan hotdog. Hi, Sir Tantan. Big love shout out. Shout out host. Big love shout out. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Ang hirap kong magpindot. Yan. Ang galaw-galaw. Steady, sit. Makarinig lang ng ring ng telepon. Gusto niya. Tatayo rin. Tamsak 31, Sir Likap.
Yes, sir. Nakakaintindi rin niya. Nakakaintindi siya. Akala niya pag telepon na, alis na kami. Tatawag. May tama. Sit down there. Sit down there, not here. Gusto na niya akong yayain. Sit muna doon. Sit muna. Sit down. Sit down. Sabi ko, sit down. Yala, sit. Yan, marap ka dyan sa camera. Iisa lang yung nahanap kong pangdikit kay Sir Laycap. Sir Laycap, iisa lang yung nahanap ko. Anay tamsak na. Hanap pa ulit. 32 tamsak. Walang dollar, Sir Laycap. Para malagyan natin ng dollar. Yun ang hinahanap ko. Kuludo. Bigyan love shout out. Salamat sa pagkaway-kaway. Thank you sa pagbisita. Oo, si Slin, oh. Ayan, oh. Antayin ako. Antayin ako niyan. Magdidikit muna ako sa taas. Dinugo na daw.
Ay naku, nakakatuwa kayo. Hala, Ate Nining, sige lang, mag-out ka na. Itong ano mo lang sa pilitan. Si Ate Nining naman, 'pag ano, inaantok na, sige na, matulog na. Yung mga ano diyan, naantok na, sige na. Kasi malapit na akong mag-in din, eh, mag-i-in na rin. Ano 'yan, pinatatapos ko lang yung ano, eh, data. Data 'yan. Nagtutusok pa ako kay ano, Sir Likap. Guys, yung mga hindi pa na ano, na-pin, saglit lang. Mami, emoji lang po. Sapat na, 'wag na basa-basa, from link ata. Hindi kasi si ano, eh, ang sipag-sipag ni Ate Egypt, eh. Sipag-sipag niyan. Maski tawa-tawa na lang diyan. Kuluduan, boy. Tusok. Yung mga ano, matulog na. Tantan, pasyalan ko yung bahay mo, Astelo. Naku, si Sir ano pala ito. Bagong dikit ako sa'yo. Dito sa ano. Tantan, Astelo, bagong dikit. From Ate Ima. Buti ang mga ito, dinadalaw ako. Buti ang mga ito, dinadalaw ako kahit saglit-saglit lang yung mga ano, bisita. Oh, di ba? Tamsak lang sapat na mga ano, mga bisita ko. Tamsak 34 na kuya. Ay, ito. Sir Likat. With watching na rin. Dikitan na lang kita, Sir ano, Tantan. Ay, Tantan. Eh, dikitan na lang kita, Sir Tantan. Salamat sa pagbisita, ha. Yung main channel ko, nadikit ko na yun sa'yo. Sir Likap. Ayan, pangalawang banana. Pang tamsak 35. O, di ba may may nasasagi-sagi pa ako na hindi pa dikit pala kay ano sa Likap.
Chibukal. Walang music tayo, boring. Boring. Baka makaapak kayo ng balat ng saging. Kuludi. Kuludo, nasa bahay mo ako. Kapatid. Ano ito, Min Channel? Min Channel? Hindi. Paano ko madidikitan? Bago ba ito? Ayan, iso-subscribe kita kasi. Nag-viral yung ano mo pagkain. Yung mukbang mo. Kuludo. Nag-viral yung ano mo. Ayan, didikitan kita. Tantan. Pangalawang banana. Ito, ang galing tong magkumanta ito, si Sir Tantan eh. Kuludo. Dinikitan din kita. Hindi ko alam kung ninja yan o min yan. Sir Gatcho, matulog na ikaw. Tulog na kayo ni Sis Iba kasi sa Pilipinas anong oras na diyan? Tulugan na. Sa nakapin, padikit kayo sa nakapin, mag-iwan ng bakas. Tamsakos, palablab mga kapatid. See you in a comment. Okay. Yan, palablab daw siya. Palablab natin si Food Buds Recipe. Tilo, official, pangatlong dikit. Ay naku, Sis Iba, matulog ka na. Anong oras na dyan sa Pilipinas? Huwag kayo nang magpuyat. Dito, maaga pa dito. Sige lang, matulog na kayo. Kayo nila, Sir Boy. Hinahanap ka ng misis ko, kapatid. Sino? Sino yun? Hinahanap?
kapatid. Kuludo, ayan. Banana. Kasi hindi ko alam kung mensyanan mo ito o ano. Dikit-dikit kayo dyan, guys. Kasi malapit na akong mag-ano eh. Nakakasakit din ng dana ako kay ano, Sir Litap. Wala na akong maidikit. Sinong naka-live ngayon? Pupuntahan natin. Sis Iba, matulog ka na. Ano, padidikitan kita kay ano, kasi malit pa yung bahay mo. Hindi ko lang na kanina naharap kanina, pala ko sana kaso may bisita kaming dumating. Matulog ka na, Sis Iba. Iba at home. Iba rin si Sis, ano, iba rin si Sis Iba, iba rin. Dalawa kayo sing Iba dito. Yung isa, ano, 1,000 more than na yung ano niya. Ikaw, baby pa. Sabi ng misis ko, san na kaya si Ate Ima? Kasi ang ganda niya. Si Sir, ano, Tonta, no? Sabihin mo, dadalawin ko siya. Pakantahin ka niya, ah. Pupuntahan ko yung kanta mo, eh. O, di ba? Ganda ng kanta mo, eh. 'Pag natalik 'Pag nakatalikod lang yun, kapatid. Guys, malapit na akong mag-in. Dalawin ko na lang kayo. Sa mga ano, doon ko na lang ituloy yung dumidilim na rin dito, oh. Sit down. Sit down. Tamsak, the best chop suey. Grabe, ganito. Ganito lang kasimple. Tamsak sa chop suey. Kapatid food bad. Guys, lampas na yata yung ano, oh.
Salamat sa nag-stay kay Ate Emma, Lin Katap, Sir Tantan, Paludo, Iba, Udbad. Tamsakan ko muna si Udbad. Tsaka apurahin ko na lang tams. Dito ka muna. Tamsak. Udbad recipe. Salamat sa paharang. FBM. Ay. Madilim na dito. Dumidilim na. Anay. Nice. Good morning, my girl. Good morning. Good morning to you. Hindi kita madyakitan, oh. Naghang na naman. Guys, yung mga gustong matulog na tayo. Matulog na kayo at wag nang magpuyat. Kasi madilim na diyan, oh. Madilim na rin sa amin. Thumbs up ulit. Sir Food Buds. Okay, I will check. Omni. Wow. Watching here. Thumbs up 88 and one banana. Omi.
Tamsak, food buds. Tamsak ako sa'yo. Nadikit ko na yung banana sa'yo. Maghahanap pa tayo. Omni, ayan. 89 tamsak and 2 banana. Pang 2 banana. Ayan, adan na. Mag-iin na tayo. Uncle, Sam, pang 33 tamsak, ay pang 34 tamsak and 1 banana. Uncle Sam. All about Eve. Ay. Ate Ima, Shukran, Kitir, beautiful girl. You are very gentle. Shukran Omni. Mami Groovy. Wow. Like 400 watching. Natawa. Ganyan lang talaga, Mami Groovy. Sabihin na lang natin na 4 million, o, di ba? Salamat, Mami Groovy, sa pagdaan. At salamat sa mga support din. Adan na. Magagawa lang ako ng chai halip ni Baba. Guys, magawa muna ako ng Baba. Baba. Halip. Chai halip for Baba. Chai halip for Baba. Ilagay ko na itong kasi dito siya mag-i-stay yung si Baba. Ayan, na siya, naghang na. Tamsak kapatid. Food buds from All About Eve. Boy Tusok. Sleep na kayo dyan yung mga pinaantok. Nagwawats pa si Ano ba yung winawats niya? Magawa lang ako ng chai halip ni Baba. Guys, bukas na naman tayo. Omni. Wait ha. Magdidiin na tayo, mag-iin na tayo. Omni, I will give you 10 banana, okay? Sa mga hindi ko pa na diyan, i-screenshot ko kasi bibigyan ko ng mga yung dumalaw.
Magagawa ko ng chai halip ni Baba. O, halika na. Yuyo. Come. Let's go. Omni, I will come back to your house, okay? Kasi mag-iina tayo. Sige na, matulog na. Matulog ka na. Omni, wait up, eh. Dito na lang.